Hello guys, welcome back to my channel and you're watching the Bolak. So before we will start for the main content of this video, I would like to say a big thanks to all of my new subscribers, to all my subscribers out there, my viewers. So thank you very much guys for supporting me. So umabot na tayo ng we are now at 600 plus. Patuloy nyo pa rin akong suportahan guys. So now we will talk about how to avoid YouTube spam. So paano natin maiwasan na ma-spam? So I know na lahat ng mga YouTuber, vloggers ay nakaranas nito. So honestly speaking guys, so nagawa ko rin to dati, nagiging spammer ako. Wow! Yan, I'm honest. So pumasok ako sa isang channel na hindi ako nanood, diretso ako nagpindot. So nung lumagpas na ako ng 100 subs. So doon ko nalaman na yung lahat ng mga ginagawa ko ay yun pala ay hindi mabuti, and it was really prohibited. So ngayon pag-usapan natin, ano nga ba yung spam? Spam is irrelevant or unassociated. So pag sinabi na irrelevant, meaning is yung comment mo sa video na pinanood mo is not related to the videos. So kailangan pala tayo guys na kung mag-comment tayo, manood tayo, pag pumasok tayo sa isang channel, manood tayo at manood tayo ng 3 to 5 minutes, or mas mabuti kung tapusin natin yung videos niya, lalo na pag hindi masyadong mahaba yung videos niya. Ako pag nanood ako na pagtingin ko mga 6 minutes lang yung videos, 5 minutes or 8 minutes, so tinapos ko talaga yan. At kung masyadong mahaba naman yung video niya, so at least yung half ng kanyang videos pinanood ko yan. So ganyan ang ginawa ko ngayon. So kasi ayaw kong magiging spam yung comment ko at yung pag-subscribe ko. So hindi kasi yan na kabubuti sa kapwa mo at sa iyo din mismo, sa akin din mismo. Hindi yan mabuti kung gagawin natin yan kasi oo nga, hindi yun counted sa channel na pinasok mo. Yung pag-sub mo, pag-comment mo, pag-like mo, hindi yun counted. Rejected yun. So hindi yun nakatulong sa kapwa mo. At sa'yo din mismo, hindi yan makatulong sa'yo kasi na-trace yan ni YouTube. So pag matrace yan ni YouTube, so pwede kanyang i-terminate yung channel mo. So kaya manood muna guys, manood tayo ng mga videos kasi nakakatulong din yan sa atin. So marami kang matutunan kung manood ka. Hindi pag pindot mo, nakapanood ka lang ng 1 minute, diretso ka na, pindot ka na ng pindot. Hindi yan mabuti. Kasi hindi ka nakatulong sa kapwa mo at sa sarili mo rin. Hindi yan mabuti. Kasi mahirap na kung ma-terminate ang channel mo. So 'di ba, masayang yung paghihirap, pagsisikap na ginawa mo. So kaya guys, iwasan natin. Please manood tayo para din yan sa ikabubuti nating lahat. So okay, tulungan lang po tayo. Tulungan din natin ang sarili natin na umangat. Kasi at guys, ito din mayroon din ako na discover. Huwag niyong panuorin yung sarili niyong video na pabalik-balik kasi hindi din niya nakatulong sa inyo. Yung watch hour kasi, binabawasan ni YouTube yung watch hour mo. Pag yung sarili mong video ang pinapanood mo lagi, sina-experience ko din yan. Dati, pag may nag-comment sa videos ko, doon talaga piniplay ko yung videos ko. Tapos nag-scan ako kung sino yung nag-comment para mabisitahan ko. Hindi pala yun maganda, hindi yun ang tama. So, ayun guys, hindi na ako nanood ng video ko. Pag tumitingin ako sa mga comment, doon na ako sa YouTube Studio. So, ganyan ang gawin natin guys. Punta tayo sa YouTube Studio.
Doon makikita natin ang lahat na mag-comment sa ating mga videos. So, doon natin malalaman. Tapos, balik ka doon sa YouTube channel, oo nga, sa YouTube. Then, doon mo i-search yung gusto mong balikan or gusto mong bisitahin na nagbisita sa'yo. Ganyan ang gagawin mo, guys. So, para hindi makulangan, hindi makunan yung watch hour mo. Kasi yan ang watch hour, yun ang pinakamahirap nating abutin. Imagine 4,000 hours. So, anong gagawin natin yan? Di ba? Mahirap yan. So, imbis na madagdagan yung oras mo, yung watch time mo, nababawasan. So, ayan guys. And then, kapag nag-upload ka ng videos, halimbawa, nag-upload ako today ng videos, and then tomorrow mag-upload ako muli. So, dapat yan, araw-araw or every other day, nag-upload ka ng videos. Kasi pag na-standby ka, umabot ng 5 araw, umabot ng 1 week na wala kang na-upload na videos, tapos nakatatak doon sa channel mo na no recent activities. So, ayan. Then, tingnan mo yung watch hours mo. 'Di ba? Nababawasan siya. Nababawasan. Magugulat ka kasi imbis na umangat yung watch hour mo, lalaki siya kasi may nanood sa'yo. Binabawasan siya. So, dapat yun ang tinatawag na consistent. Ngayon ko naintindihan yung palayon. Dapat tayo consistent. Kung araw-araw tayo nag-upload ng videos, dapat kailangan gagawa tayo ng paraan kahit 3 minutes or 5 minutes na videos makapag-upload tayo para hindi mabawasan yung oras natin. Dapat maging consistent tayo. So, ganyan siya guys.